Kristong hari tutukin next Sunday. Nang gawin po inilabas na itong pulot at linggo, ikaraniwan ang panahon after this point in time, ang Diyos puputan na ng kailangan namin akupol namo karintanang apigdalog na kailangan. Sister, para pangin ang kailangan kasalanan, ang maging karapat dapat na magmasusi, karimba na ang misteryo. Ginoong Jesus sa biyan mong sugat tatakot, ganap imobramo, at pukot-put, ikikapiwala mo kaya kami Ginoong pagkalulo. Yesu Kristo, binigyan mo kaya kami rindatang akalam, ingkasal ng kayanan, panamdam at pamisik Kristo pagkalulo. Ginoong Jesus, akuan mo itatularin inggan sa sarili, pamanata, karinsak na, iklibansaning kayang kapatawaran at lugod, Ginoong pagkalulo. Ang Diyos, may mayon ito pagkaluluan ng katang, at ipapatawad na rin kasalanan kami na nagkatanan sa tingin at agda. So, ano kaya tanggap ng kayang katutuan at pasiglagan ng puso may kintulang rin kayang pangako. Para bang asigwan mitong kasalatayan lugod at akin alam ang gamang kabilan inligaya ng kayang pangayaso. Itiyagan ni ikapamilatan ng Kristo Ginumi. Amen. Pamangasa nito, pinibruin kasi iwas asawa. Minong manakit kayo, minigyan kayo para maulado, kesa ka rin ng pernas. Ipuso
ang mamapal, kinsalin ng imanan. Malang yalo kay Palulu at karinasyon, kipamayangan. Kimpilyas makalilang, ilekwal pupupas. Dapat ibabay at itakot kikilit, mga ibulit yang pulyan. Pasalamatan niyong kisablang dapat mo. Pangayaguliranon, ikagalangan, di sablang. Ang anong libin. At madali mo
Yesus sa kami ibig kalimhaga kalagaya na agad. Hingga yamin manwa kapakiwangis menyaniti. At iparang maglagbe ing mariyang lugar, bayuya. Menunakan inamos na rin niya yung ipos at penibana na karera ing kaya pimandyan. Imbarang metong karera ikwanan ng kuwaltang pila at pangkikayang gerigan. Ing metong ikwanan ng 5,000 pesos, ing kalwa at 2,000 pesos, at ikatlo, 1,000. Kaybat na lang ay tregaret imempone. Kanita po rin, itantinanggap 5,000 pesos, pero una na ng kwarta at apadobi na lang ing pakinabang. Pagkanyan mo naman, hindi pa namin itantinanggap at 2,000 at apadobi na lang tinggap na. Dapat, inipos at inanggap 1,000, limpalya at kinulkul tigabon at kanina lang serikot din kwarta ng kaya amo. Kalapas ni mahabang panahon, ingamo ng ipos areta, bigmalik at penyawad niyang kwenta tungkol ka rin alagang peniwala na karela. Ingipos at tinanggap 5,000 pesos din na niya. Sinabi na Ginoo, likwanan niyo kung 5,000 pesos laman niyo. Di ka pakinaman kung aliwang 5,000 pesos o rene po. Ngalan nga ako nagyayang santing, salamat yung sipagan mo katapatan. Andi na rin apan walang daga, karingan ni karete mo daga. Asahan mo, paniwala ko lagi karing lalong magarabol ay alaga. May keni, makisulo ka kanako. Kaya ba tali-tali na kanyaman ng ito sa tinanggap at 2,000 pesos at yana? Likwanan niyo po at 2,000 pesos albenyo. O reni pa rin at 2,000 pesos sa meging pakinamang ko. Nga nanin kayang ako na santing, salamat kinggelingan mo katapatan. Andi na rin apat katiwanan na kakaringan ni karete kalaga. Megeni, makisulo ka kanako. Bilang kanyaman ng ipos kami pa ni 2,000 pesos at ngana, paano po po Ginoo ing maigpit kayo? Pupukol kayo ing eyo tenang, papalot kayo ing eyo silpagan bili. Uli na niya, bigagalaga po niya, serikot ko na rin kingkulkul, din kayo sa kayo sa labi. Orin peryo. Anakong kwentang tao, titak ka kataman, lalaning namo na kaya. Palong pa lang pupukol ko king eto tenang at papalot ko king eto ipagalan. Bakit eto na bintog yung pera ko king bangko? Bangking papagbalik ko, mo sa ing aso di mo na, nunay di ka interes lang naman sana. Ngeni, wala niya na rin kwarta kaya ibigay na, hindi ka pakinabang alamang libo. Uli nga din na, pwede na pa, nakwas, ang maging labis-labis ng siya dapat ilang anak, pati na itang dita kaya siya ilang boka. Tungkol naman kaya nga ng kwentang ibo sa ini, yung saya ikaralunduman ng luwan, bahan ka rin niya manalis, at miligis, ayipan. Kapataan, ing mayat ng balita, ing kakataan ni kaligtasan. Pasibayan po, good evening, kaya ngayon kami nagsipunin panahon at mapupukos din yung kakataan kalendar during next week. Gabi na po yung house ng taong solemnity of Christ, the solemnidad ni Cristo Ari. Nung isabyan tayo kung ipakapupos, nung mapupos na yung biyer, yan ang papuhin. Nano kaya in asakin o ang-akay ng tayo in Diyos? Nano na kaya bakit din apat maragulado in harapan ng Diyos? Or should I say the other way around? Nano kaya in sabyan at gera o nag-iit o iit na lang ng Diyos? Sabyan at gera, mga
Linan na. Ipuunang pagkain din niya na kayo. 5,000. Ikadwa, tinanin din niya. At 2,000. At ikadwa, pagkain din niya na 1,000. Pero ito ka, inuulan. At lahat, bakit ulit niya na umuunang adwa? 5,000 at 2,000, ilang niya kapagpadoble. Implikati pa natin sa labi o wala ng pagkakuan. At ikaw din, ang kewala, inutulya, dahil naman ng pera, muna na lang at alam ko kaya nakita ni Meron. Kasi ipalagay niyo po ang ano ng mga kabataan, bakit kaya inutulya at muna na lang itang tawli, dingpik galot ng pera, ding karena o pwede bala, ding karena pangiluan, bumuna, ikadwa, bakit kaya ikatlo, na ano kaya in-reninsakan kung bakit kaya na kapadobli. One thing, dahil po siguro, pumalabot, dahil pera ba manalilingkat po. Pantay, papating po. Di na kayo 5,000, di na kakalawan 1,000, di na kayo mo. Saan palambaman mo? Pamagselos. Pamalalo. Malalalo ba? Inyasa. Pumalabot itang demarano. Nung kang tao mapakalalo. Nung kang tao mapagselos. O bakit gabako pa? O bakit nagtangkepang bakit kinikanako? Panginoon. Hallelujah. Bakit ipalawan? Ipatupon ko na bigkaroon na kanan. Inyasa, what was the assumption na pinilihan? Kaya nilalakot para na lang sa lagbisang tumutuhul. Kaya pa ganyan, ipangisip na pinitatlong katiwala. Pero doon na kayo nakakatugunan kong kabataan. Tutupang kayo pante pa mauran pinipatiwala. O kung gawin tayo ng perspektibo na itaw ay Diyos, ano ang tao niya? Gawin na isipin mong bali, papaskuna, paginalan na yung spring, ibali. How you can ano ba rin kaya gagagitan? Bakit kaya ilan? Kung may pantalo na yung wala, hindi ka talaga gino. These mirrors, these magnifiers, alipong meron ang araw ang pagiging katiwala, pero papakit na yung relasyon na ng tao in Diyos. At madalas, ako mo natin, itabo yung kukot ng tayo in Diyos. Bakit kaya ang gamitin pang pangwan, ating pangkalo? Bakit kaya kayo ating masanting ang kalusugan, ating naman para malasakit? Kaya kapante-pante in Diyos. Pero kung alam kayo na kung magkanugunan ng kabataan, imagine sa kanil, alikulit tapat at makakaroon ng Diyos. Bakit ba? Pero uling yasang ng ulagaw, at katanggapan, initaw. At itaw mismo, madalas, mirastang inputo naman sa Estado upang panatangin sa bilang karinganiwan. Bakit? Uling yasang mag-ulagaw, karinganiwan ng Diyos. Sinasabi po inuulan kasating tao figuran ng ating pabalita. Ang tao-tao parang in Diyos, pagpapante. In Diyos, makalingwan, hindi ang papakailangan. At yung pagkaroon na teka, di na rin ulaga. Bakit? May kalagayan, ulit yan mo, inagyong tanan. Ulit yan mo, iba na ni Diyos na agyong panigoran. Bakit? Nung sukaman mo sa na mga talasan, ikaw nagkasaya, masaya po.
masira. Ang Diyos uli na magbuga na anuman ang pagkakimahalaga kaya tao. Pero, kung mayari, hindi kaya tao po pamaging mapapasalamat ang Diyos. Bakit? Uli kaya natin mabutuman kaya ng Diyos o namin rin tinggang po. Pero kung ang namin kaya ng Diyos, namin kaya bago, na rin bago mo tinggang po. Manyak yung kwenta. Manyak yung kwenta yung uling makwenta ng Diyos. Pero uli lang abalo, kung nato indera mo, karintig na doon. Yes, we appreciate God's blessing. Pero, ay nasa ako yung gamitan, ibig ka doon na teka ng Diyos. At kung bago rin, gagamitan ibig ka doon na teka ng Diyos, saan manyaga rin, mabawas na ang kita. Kailangan mo dito, pero nakakal na. Yan yung sabi natin kay Karang yung tempo. Kung makita ka, napalo mo lang pinakit, mas lalo na pagkakal. Bakit ako tumupugin pa naman na yung at ikaw bata na gawin mo, gamitan niya, parang rin natin iba, mag-isa niya ang buko, mabawas niya ang buko. We are afraid to use the blessings coming from God because nag-isip ng tao, nag-isa ng tao. Tutubang nag-isa ng tao, ano? Bakit? Kung galing natin madalyan, hindi yun. At ang Diyos, ang ilanman po, ay ang nag-isa ng ingkala na magyari ang pagkaroon ng pagkaroon ng tao. Therefore, if we receive blessings, we are to be a blessing to others as well. Gawin niyo po, yung pera, o sa kanya ginamit, imbis na maging tala, maging sumpa. Hindi ang gaya, kung yan ay ginamit, hindi ang talento, hindi ang sipagan, your skills, your abilities in life, kung yan ang ginamit, ano nangyari? Mas kaya. Imbis na maging grasya, o na maging sumpa. Nakakagulan ko kabataan niya ng isang dahil sa kakatanda kayo. Lawin ko ganyan, aliwan ang kasipin niyo, aliwan ang kinakagulan niyo. Ikay kaya, nakakula rin tingkap mo ng Diyos. At yan nga, paano mo na lang, yan nakatuklasan mo na, nakakagagawan ka rin, para kanina, maging hanap ng mga, at maging grasya niya, upang tingin, pero nagiging, even to our brothers and sisters. Amen. At yan po'y pasyal-tao ng kinakaang kasalbantayanan, sasalbantayan. Kakaguran ko kabataan, manalig, ikupaya, sikaran, at ganagaling Diyos ni Kakatahubiye. Sumunod pa sana hindi kapamilataning pamagamit namo, kalimbangan pagkalugda ni Kakatahubiye. At yata ko pong manalangin, inupay na mo kayong sumulong in kamanaligan. Ipagkatiwalaan ipamanagdag, ipami pagkasundo ni Diyos, lukarin paman at kailanman, ban ay tadoring sabla, paitulong ng ligal ni ipa, manalangin natin din. Para kaling siyentipiko, kabeling karela, kaya isa ang pag-iwan, para king mayak at para king marok,
sanda, intula, ning mga bukurat aparat, apamamilya, karimaliwa, manalangin kaming din. Para kalikat syuki ko kaya, banato la sanda, intula, ning pamanyuin, lalo na kami kalulundin, manalangin kaming din. Para kaming sagana, inasal pangkayanan at tugod, banato la sanda, intula, apamiyabot, ikasal pangkayanan at tugod, karimaliwa, manalangin kaming din. Ngayon po at wala ng sarili ng kapanasan. Ginoong Yesus, digini ikakakana, amita ng karanusumi, tahulgan makakadgan, mami kamaragul kang upul, ibang garing kaya nalasuyo, at ang naguran, panatili kang ginumi, ngayon pang-amat, inganaan ka. Amen. Manalangin kayo kapatid, balik kayo sa mong dapat matanggap iya harapan ni Diyos, ipangayong hayang ko. Manalangin kamo, Kilo Diyos, sa ng ayon ay ang kami pasalungan tayo lugot ni Keka, at inalaman kami hindi alangan kay Tiabrami, inglagyo, ning Ginoong Jesus. Ing Ginoo panatili ang kaya kayo, iyan tayo rin puso iyo, pasalamatan tayong Ginoo at Diyos tamo. Tunay rin karapat dapat at patuloy din pasalamatan na kaparati at tulong karinoy pa. Diyos kinalanganga at lubos na yupaya. Ing sa lasap ng bagay, malati at naragol, itinatapat mo. Ing pamaliwaning panahon, alel at kawalan, pamimuanay batas mo. Ing tao may kawayan ng kapangwangis at may pagkatiwalan, ing lelangan kabel sa lamong kapagmulan.
Yung maging kalasuyo mo, maaari kung sikluman ng lagyo mo, at pupulian ng kagaligaya, kinsal ng tapat mo, kapamilatan ng Kristo ang ginumi, pulian na kagino, kamen sa lang anghel, kingkarelang dalagit, at tula at ngaminan kakantaan. Tunay kapit mananoy pa, iling panibatan sa ng kamanan, at ulinita pagparalampuni, pamanalan mo sa ating ayon ng Espiritu mo man maragay kami, maliyag ng katawan at daya, ng biluming ni Yesu Cristo. Bayan inawan ko sa lupim makilas ng kamanayan ng manin din natin, at salamat niya Riyeta, dinasun at binyan na rin kayo disipulo at yan. Pananayin ko man at kananin. Hindi ka natin katawan ang binawon panamuhay. Pagkanya mo naman, kay bating ambulan, inuwanin yung kalis, kasi tayo, pero salamat kaya ka, pinyering kalis ka rin kaya ng disipulo at yan. Walang hindi ko ang ginong ko kanili. Hindi kalis ni kanatong daya ng bahay na hanggang tipan. Amin mo para kay para ka rin lakal, para king kapatawaran na rin kasalanan at tanili, at di kapigaganagan ka na. Ing misteryo ng kasalpagbayanan. Lain ng pasalamatan kaya, ikapalirayan mo kami matampang talaga pang luman sumuyo kaya. Papakumbamaning pangamuan, ikamilang sa isulusuro, ikatawan ng Kriyang Kristo. Tipunan kami, ang bigyan ng Espiritu Santo. Danagan mo ipa, in Santa Iglesia mo makalaga na pingento yato. Bagi ka na pinitulot mo na, kami ka kami Papay Francisco. Hingga kami dalas Obispo Tolentino, pasyari ka
kami obispo emerito, binsang ng pari, lalo na yung Father Leo, kaya kami pura paroko, at binsang ng diakono. Ganagan mo na naman yung kapatid ka kainaman at mananayan ng subliye. At binsang lang, kainaman na diya, tagapan mo sana, yung maligaya mo ng arapan. Pagkaluluhan mo kaya ng gawan mo kaya ng karapat dapat ng kami, hindi alangan. Bagay ang ng Maria Virgen de Dios, isa na siya, kaya mahal na esposo, yung wala yung gusto na binsang ng santo, at hindi naman timaw ng kamulian, ikakamaning panahon, laging mo riyan nagkapaligayan, ingkapamilatan ng Yesu Cristo, anak. Ingkapamilatan na pambenateya o Diyos, ipamayupayo na ito, kako ng Espiritu Santo, o riyan nagkaparangalan, magamanting alaga. Bitmong kapanaligan, in Diyos ipa, mausanan, Deo. Cordero ng Diyos, ang nilalako, ikasalanan ni Diyan. Cordero ng Diyos, ang nilalako, ikasalanan ni Diyan. Kami, Cordero ni Diyos, ang nilalako, ikasalanan ni Diyan. Bigyan mo kaya kami kapayapaan. Yo, ikaw na ng Diyos. Yung nilalako, ikasalanan ni Diyan.
manalangin ka. Ipa sumulong kaya sana ilugod ka pamilataning Eukaristiyang pitmasusyami ikapikaganakan kang Kristo Jesus ang Ginoo. Manggaman ing anamanga ing Ginoo mananiliya kaya kayo. At bendisyunan na kayo ni Manugod at mayumayong Diyos kinagiliin pa ni Anak at ni Espiritu Santo. Amen. Ing isa may